Nais kong mapalapit sa'yo. Nais kong malaman. Manghang naman yan. Hello, what's up, madlang people? Hindi ko alam bakit ayaw na namang gumana ng aking computer. Naiusog na naman nila ng bonggang-bonggang-bongga. Nangyari na naman. Pag nagamit kasi yung mga anak ko, ewan ko kung bakit nauusog ng nauusog. Oh, yan. Gumana daw. Hello po! What's up? 9 million views. Wow, 18. Busy, busy, busy. Busy na naman tayo maghapon. Hello, Mary. Rose. Ay, gumana ng aking computer. Hindi kita mailapag. Inipit na naman kasi ng mga bata.
Yan kita ng moderator. Nag-ano ka din? Check ko nga yung account. Ba-vlog ka? Bakit kaya ayaw gumana ng aking computer? Darling! Ayaw naman gumana ng computer. Darling! Ayaw naman gumana ng computer. I don't know why you say goodbye. Oh, ganyan lang siya. Check mo nga yung mga wiring niya dun sa likod kasi na-push na naman nilang igi. Wait lang, Mary Rose. Si Nanay Lorenza! Hello po! Bigyan ko kayo ng saging na hinug. Maya, hindi ako makapaglapag. Pero iisa-isahin ko kayo mamaya. Nandiyan din si Rose Bilin Colin. Puntahan natin si Nanay Lorenza. Nay! Isa pa lang video mo? Ang sarap ah. 2 years ago. Di ka nag-update, Nanay? Tanggalin mo muna kasi mga saksak ba? Yung mga ground talaga yan. Kaya bago ko kinukulikot inaano ko muna. Hindi ka namin madikitan, Nanay Lorenza. 2 years ago yung iyong video. Ganun pa man, susubscribe pa din. Kasi hindi makapag-comment. Bere. No, siguro. Wait lang. Check ko ba yan?
Ang sarap ng almusal ni Nanay Lorenza. Kaso nga lang, 2 years ago naman. Ito kaya si Mary Rose. Check natin ng kanyang channel. Ay, bakit? ...2020 pa naman itong ano mo, Mary Rose. Tapos hindi makapag-iwan. May mga ano, isi-set up kayo sa mga settings niyo. Nata-turn on yung ano, yung comment section ng bawat video. Punta ka lang sa YouTube YouTube Studio. Nasisipa kasi nila pa loob. Ewan ko ba bakit nasisipa nila pa loob yan? Sobrang ano eh. Kalilikot mag ano. Mga saksakan. Ano daw? This no signal coming from your computer. Press any key. Hindi rin nagana yung ano oh. Yung Hindi rin nakasaksak ng ayos yan. Walang ilaw yung cable. Ibig sabihin hindi nagana. I-push mo pa loob doon sa mga saksakan. Patayin mo muna. Tanggalin mo muna yung saksak. Ang lamig dito sa amin. Sila lang last gumamit kagabi. Galing mo muna yung mga saksak tapos iusog mong maigi yung mga saksak. Ganun lang. Lulush.
Baguhin mo nga ng saksakan yung ano. Huwag mo paglapitin. Bawat kahapon ng nag-ilaw yun, pati yung mouse wala din. You know, I mean, pag tayo wala yun. Alamig! Uy, matulog! Ilaw, di ba? Tapos bumaba dapat. There is no signal coming from your computer. Wala daw signal. Ano yan pa? Yung connection ng Wi-Fi. Inayos ko na nga. Good morning! Napi-fresh kasi na yung usog nilang igi. Oo, nagsisipa nila, nakausog na namang igi kasi. Pero nagugutom na ako. Koy, nagugutom na. Itimpla akong coffee.
Si Buda lang, aw. Wala pala. Pumili na ng ano yun, si Buda. Wala na doon siyang lapis. Ang haba-haba ng lapis niya, mga wala. Ayan, sabi ko, ang dami-dami lapis eh. Ngayon ko sabing walang lapis. May binili ka rin pandisan? May kapon? Pero nagana yung mouse.
para sa iyo may computer happening to you. Ayaw talaga ma? Okay. Sabi mo kayo, pagpahingay mo muna.
I wanna believe. I was waiting for the chance. Hmm? Ayaw gumana ng aking computer. Ayaw gumana. Ay, nagalagay, wala siyang signal. Wala ba talaga? Ayan, nainis na ako. Nainis na ako. Lamig. Ang lamig ng simoy ng hangin dito. Malapit kasi kami sa Mount Makiling.
Siya ang gumamit kahapon eh. Pero pinapatay ko kay Sandra yan. Nagpakain ka na? Bilis naman. Palaman po. Ah! Tinira. Tinira. Ganun talaga. Sambal. Okay, wala. Harap. Hindi na umaprito.
mo ng karton. Tatay ka na naman? Ha? Tatay ka na naman? Maya-maya. Malapit-lapit na eh. Lapit na eh. Mm. Nang? Tayo. Ha? Sibuyas na tsaka ano. Hindi ka naman piso. Ah. Bakit ko sama to? Ang ko yan. Para mabenta mo maganda yun. Ito maganda to. Magtura ko yung sarap lang. Kulang ba sa ano yan? Vitamin. Kasi ano, magdadagdag na lang. Ang masarap yung ano, itlog na natin. Wala yung good thing kung saan saan natin ngayon eh. Dati yun, yung good thing na yun. Ano? Laki pa naman yan. Ito, maliit. Tara, tara! Let's go! Minute! Let's go! Let's go! Let's go!
Anong ulam natin dyan? Mag-aarto. May hotdog. Bag lang. Mag-isa ako ng ano. Sabi doon, may problema daw niya sa ibabagsak ang kahoy. Sabi ko yung bagsak mo doon sa amin. Eh sabi niya kasama ang kusot kasi. Eh sabihin ko kayang oo kasi gagamitin natin pang tanim-tanim. Ano kaya mag-oo ako ano? Kasi naisip ko, maganda yung pagtaniman. Kahit ituro mo gano'n eh, makakasurvive yun. Gawa lang maganda ang pag-ano mo. Focus ko yung ganito. Ngayon? Oo, mahal naman. May dalawa, hindi naman nila pangyari na isa. Nahanap ko nila. Even the sky.
Kasi may lamaya. Wala pa mas stay eh. Ay, hindi ka nag-stay pa. Kulang kami sa bando dito. Araw-araw may umaga. Kasi ng gabi ka lang talaga. Stay ka pa yung nag-stay dito. Wala kang diyog ngayon. Wala dito. Wala, yung sabi Na. kailan man yan na tinutula. Nakakuha na nga dyan si ano? Ano nabila daw si Amy sa kanya? Hey, boy! Boy! Ginagawa namin yung bilayon. Tulad kanina, nagsimula ko 11, yung alaw na. Isa naman, alaw na to. Kasi, sino mo daw yan? Wala yung malaki daw. Wala, dinatay na tita mo. 2 kilo. Kilo rin yan. Ay, hindi niya yung bebenta dito? Nakakatayin na lang daw. Ay, ano ba? Ano? Mga araw? April. April. First week. Kaya, ang graduation, March talaga. Huwag ka na saging mo na. Nandula ka ba? Nandula ka ba? Kasi hindi mo nakain ng saging yata eh. Nandula ba yan? Nakatapatok pa yan ah. Kaso nga lang, Gumala kayo? hangin at nakalutog. Gumaganon pa siya. Sanay. Hangin. Hindi pa sanay. Hindi pa niya sa ano. Lakad na ikaw. Ang ginagawa ko sa trelo, nilalagay ko sa unahan para medyo nasasangga yung hangin. Damage sa mga sasakyan. Oo. Saan? Punta kayo dyan sa ginagawa? Maliit kasi kaya. Nagharap kami ng kwarto. Wala. Kasi yun naman natin. Ay, wala. Wala. Kailangan pa rin niya siguro. Kung sakali pa lang ako palit sa inyo. Alam natin pala ni Sir Dwayne yan. Kasi Oh, yung Kinukuha niya kayo? si Sir, busy. So, kaya naman bumitaw ni Sir sa BPR ko sa natin pa na ano yun. ay may linok sa bisaya ko siya eh. Nag-ano na siya dyan dati daw, nagpapay na daw. Wala na naman daw niya kaya. Albutan nila kan dyan. Yan. Sino ang dating commander ng sa... Siyempre nga pa din. Pero na raw yan. Eh, May nung nauna time pa na si DC, doon yung DC namin yan sa may tempo, yun na yun, di ba tita? Kaya kami ni pasok na ano, tinatawagan lang ni DC. Sa tempo yun. Si DC.
Siguro sobrang higpit niya namin sa higpit na yan. Galing yung hawak. Higpit daw yan. Security manager nila, kalbo din. Sila may minibeya, bro ang minibeya. Sabihin ang pinakamarami ng gwardiya dyan, South Link na sa FPP, no? Sila lang. Kasi perimeter pa lang, ang dami na. Sabi niya, no? Yan, Nestle, anak laki ng Nestle. Hindi pa. Nakakuha. Kasi yung nasa likod, nagbabawas doon sa mga tao. Saka ilang gate na kasi ang FPP. Eh, hawak pa nila yung ano, kanila pa yung First Industrial Township. Marami. Yung ano naman, dyan ko pa ako hindi pa. Daming meron nito. Mahirap kasi pag ano naman, pagka sa muka tayuhan. Wala ka pating laya. Hindi ka gaya sa company mo. Pagkataas ng incoming. Bahala kayo sa buhay niyo. Diba na umalis sa pwesto eh dyan? Ultimo mo pag ganyan lang ng paa mo eh, hindi pwede. Oo, hindi pwede na ganyan. Kailangan yung tindig pa rin. Ano tangitis? Tapos ang sahod, ganun. Oo nga, bawal din yan. Yung pag-boring ka ng gatas ang ganun. Oo. Papansin ko yan. Hindi nila Wala. Kaya nung nag-voltaire ako, ang simple ako, yung parang nag-stretch ka. Pero yun na yung pangalat ko. Busit na eh. Sakit lang. Sumandal ka lang ngayon pag sa isim, ilawsi na agad. Kumain na kayo? Ha? Kumain na kayo? Ang sa places sa carry. Di ba carry ba? Pili. Sa places puti ang okay lang ang last name. Yan si Agnes din, ay si Agnes daw. Sabi na daw dati dyan na magkakaroon ng blue na uniform sa gabi. Alam si Dumaya, kailangan daw po. Okay. Kung maganda pa rin parang blue, mas maganda pa ito. Oo. Hindi ano na kulay ka. Asin, bebe ah. Yak. Yeah, ang asin ah. Tama na yung isuot niya ng bala. Galog ko dyan. Isang ban. Diba siya ngayon? Tulog pa. Mamaya pa 11. Sana matuyo pa. Kuya. Hindi, naglabas si ate niya eh. Ikaw naglaba. Samot pag damdamagan na nung... Gibado! Gibado! Kaya kung yun eh, may lahi mo sa Texas, ang ganda kung ganyan lumabas. Ano? Ang ganda ng pagkainit. Tapos pa namin ng ano no? Pati yan, no? Malakas ang dugo ng ano? Sila tayo na yan? Yan ang kapalit. Ah, okay na. Ano nga, ilang... Alas yung tempo, Wala pa? Dalawa pala. Yeah. Yeah. Dalawa, dalawa. Dalawa. Yeah. Bless, bless. Bless lang. Very good na. Clap your hands.
Wow. Yung bubulat pa eh. Bulaga. Bulaga. Kuya ko. Bye-bye! Bye! Bye-bye na! Yung pa din. Oo, ulit na. Ulit na. Bakit yun ang maganda ko? Papa! Pakipunasan na nga dun sa harap at ilalagay mo yung sauna. Kakain na tayo. ₱9 lang to ang fortune. At saan siya bumili ngayon? Pangit! Pangit!
Ay! Talagang uunahan mo pa kami ah! Talagang! Grabe ah! Umugar ka sa lugar mo ah. Eat! Let's go! Susukatan mo pa yan. Wala, yung mahirap na niya. Kakain na tayo, nag-share na ako. Share mo na ako. Eh, pipilitin ko, di. Nakain pa lang ako, tatayin na rin ako, hindi na. Wag lang yun. Masyado talaga ito. Ano ka na ito ah? Yaki! Nga, nakain pa nga eh. Tonight, to I really want to say. Baon din agad. Yung anak mo pa, bunso, baon din agad eh. Here we are tonight for you.
Eh? Papalabas ka na ba yung pagkain natin? Hindi, ang balik ko bisingin. Ha? Dito na kayo ha? Madali ko eh. Papa, natatandaan mo nung na-hospital si tate dun sa regional noon? Oo. Di ba merong babae na masakit ang likod na sigaw ng sigaw? Oo. Tapos nung in-examine siya, wala nang makitang sakit niya. Hindi na nakasabay natin. Oo. Baka kinukulam yun, Papa, no? Walang kita ang doktor eh. Ano? Oo, di ba, pinauwi pa rin siya kahit nagsisigaw pa rin siya sa sakit. Wala man makita kahit dun sa ihi niya, sa ano, di ba? Dugo. In-examine din ang likod niya, wala din. Oh. Ayun. Huwag nga siya man. Hindi pa. Tulog pa? Bal! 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 Hoy! Bal! Hoy! Bal! Ano, ganyan na ba na? Ha? Nag-iinom ka ng gamot. Ano? Ayun ang katara sa tabi. Wala ang sapon mo yan. Halika na. Ano, hindi din papasok yan. Ay, hindi. Painumin ko lang ng gamot yan. Sakit ba ang ulo? Mga adi nga niya, inuubo, napasok. Bangon na! Kakain na! Halika na, para makainom ng gamot. Naka-absent ka na ng mga nakaraan. Hindi pa pwede. Inom ka muna ng tubig.
Kain natin ng karang gamot. Hindi pa nga acute yan, mga ading mo nga, ay inuubo, napasok mga yun, nagpe-face mask ko lang. Pag piliin na naman mo na ng gamot yan, mawawala na yun. Itlog. May kamatis. Ano ba? Lagnat lang yan. Talo ng mayabang yan? Wala, malagnat. Oh, wala naman pala. Ulo? Ay naman mo lang yan ang ano. Eh, paano? Alas 10 na naman kasi kayo Oh, natulog. ay sus, Mari, nakakuyat naman pala kayo eh. Alas 10 ko na kinuha yung cellphone nila. Tapos, nagkwentuhan pa rin silang magpinsan. Anong oras pa? Nako po. Paano hindi sasakit akong ulo? Tira natin ang pang-ulo kayo. Hindi mo yung kamatis. Pag minahal mo yung sakit mo na yan, di lalo sasakit. Huwag mong mahalin. Huwag mong jujuwain. Pag ginuha mo yan, sakit ng ulo mo eh. Sabi mo, sakit lang yan, talo mo yun. Isang arkilan ng bike ni Ambal yun, tanggal ang sakit ng ulo niya. Kain tayo, Arjun! Kaya ko naman ito. Bakit? Oo, alam na lang naman. Gusto ko yung ano, kamatis. Tulog na may kamatis. Naman si Cedric kanina pa. Nagprito ako ng 6 na maliliit, 7 malalaki. 2 na naulam niyang maliit. Isa nag-ulam. Pwede pang kumuha ng laptop na maliit. Oo, sabi ko, sige. Nagsundo ko kanin niya. Tapos, meron, naglagay na siya ng baon niya. Nilagay pa yung maliit ba, oh. Sabi ko, sige. Yung naging paborito ang hagpo. Hindi, susubo daw kasi niya yun mamaya pagdating doon sa school. Sabi nga ni Ase, kakain lang, nakadalaw kang pangang sandok. Sabi niya, tapos pagdating doon, napapakin mo pang isa. Kakain lang. Vitamin. Gusto mo yung kanin, no? Why? Alam mo isang maliit dyan na. Pinatungan mo na no? Ayun. Bakit naman? Mga ka na lang. Pinatungan ko ako. Shout out po! Hello, 7 million viewers.
Lurza. Kain po tayo. Hindi ako nakuha ng camera niya. Nakahiga na yung takapal. Sarap ng itlog na may kamatis. Tapos jumbo hotdog. Yan ba yung tender juice eh? Pero not cheesy yung kinuha mo. Dapat yung cheesy. Cheesy hotdog. Cheesy jumbo hotdog. Yan. Dapat yun ang pinipili Walang mo. nakalista. Kasi jumbo not cheesy ba? Kaya tignan mo to, medyo walang lasa. Masasarap yung cheesy pag tinagat mo. Ilam-lam. May cheese. Mas may lasa kasi yun pa. Yung parang kulang. Naisipon ka, kaya masakit ang ulo mo. Pag ininom mo na yung mamaya, mawawala na. Kulang na halaro yan ang bal eh. Pagdating mo, kaya kang pang-bike mo, ha? Basketball tayo doon. No. Tanggal yan. Basketball ka dito? Tanggal yan. Ayaw? Huwag na, masakit yung ulo mo. Anong ka lang naman? Ganyan talaga, kasama yan sa pagsisipunin. Masakit ang ulo. Naambunan ka ba? Naambunan ka ba doon pag-uwi? Yung pagpunta siguro natin ng nung pumunta tayo ng Ginagawang Kalsada nung nakapunan tayo. Ba't naambun ba? Hindi naman. Hindi, iba yung simoy niya. Nanunot yung lamig. Tubig ko! Hindi pa nga ako uminom eh. Bawal kasi uminom pag kakakain mo pa lang. Para magrambulan na sila doon. Bago ka daw inom. Ano to? Kape ko yan! Alam mo pa kailaman? Busin mo na tila ko ng to. Naglalagyan sa'yo eh. Harap. Sindex din. Kaya ba ang sakit? Ano mo kung vitamins pa? Inom na vitamins pa. Absorb it. Operation. Pabibigay lang yan Ate Bunso. Inom. Kapalas kaya ito nung gamot ko? Ano, ibibigay mo kay nanay yan? Asim. Bukas, inom tayo ulit, Papa. Tapos pag hiyang tayo, bili tayo niyan. Iba ito yung generic na absorbic. Hindi na ko ang laman nun, ganyan. Iba yata ang laman ito eh. Sarap ibenta ng ganito. Hello, Ate Leonia. 600 plus ito mas ano? Sa Mercury.
Katatapos namin kumain, ate. Shh! Yaki! Baba! Yaki! Shh! Shh! Yaki nga! Makulit din ng lolo mo eh. Lolo mo Darius. Tito mo Ambal. Di ba ading mo yan? Tabi mo pa nga. Liguan ko na pala yun para mabango ka tabi. Pare. Tingin mo daw yun. Patingin. Pareha? Hindi, mas ano yan. Yan nga yung branded, darling. Ito yung, Sink ito ang yan yung generics. better. Right mid pala to, pati ang gumawa. Ito. Alin? Ito. Ito? Oo, right mid. Ay, di mahal nga Pala yan. talagang right mid pala to. Magkano bili mo dyan? Ito simple yan, 150. Pero sa, 600. Bili ka pa. Dalawa. Wala na akong pera, dalawa na ako. Lahat nga kami bumili. Sila ka bumili siya. Isa. Dun sa empleyado na yan, na-dispose, na ibigay na sa kanila. Oo, insist sa kanila. Tapos, ayaw na nila. Ayaw naman nila kasi matataba na daw sila. Ba't sila ang gamit ano? Sila mo ibenta na. Sir, dalawa ang binili no? Tagi-isang box na ganon sa kanila. Isang baka. Ay, di madami rin palang empleyadong binilan nyo kasi madami sila eh. Ano yun? Regular lang naman ang binibigyan. No? Ang regular doon ay ano lang, 26. Di 26 blocks yun. Ilan lang naman yung nag-uwi kasi yung mga binibigyan. Pang, patakulin mo yung malalaki mo doon. Bawasan mo lang kunti yun. May gagatong yun. Sayang. Mahal. Yung mga nandun. Ako yung nangihinayang dun sa klase ng gatong eh. Kahit nabawas-bawasan mo lang, sayang pa yun. Pwede igatong. Pwede pa yung igatong. Kaya nga. Lagi ko nga tinitignan kung kaya ko lang yung palakulin, papalakulin ko yun. Alam mo, tubig. Pwede naman yung igatong, magagawa ka ng to. Luka! Ba't baliktad po? Ba't gagawa ka pa? May tungko ka din ah. Saan? Ay, oo pala, yan. Yung bakal na. Kasi, tigas yung palakulin. Ano, Papa? Yung damit niya mbal! Ay, wala na. Nadumihan na yun. Ba't yun mo kasi nilagay? Sa bakal, kalawangin yung bakal na yun. Hindi. Ano ho?
Ang balpangit! Ang balpangit! Inaman na yung gamot to. You know that I'll be there waiting for you. You're the one. Saan na yun? Tayo, may tayo dito tayo. Hindi natin naulam na yung tayo. Bakal nila. Oh. Hawakan mo ang aking kamay at muli mong hagkan at yakapin. Tayo'y mag-iinaw, mag-iinaw. Dami-daming gagawin sa bahay. Ay, ang lamig! Ay! Meron! Ang lamig! Ang lamig ba? Ang lamig! Ah! Bilang ko kaya ito muna ba? Ba't ito kaya
Yes? Ano? Be 3 hours. Guys. Gagawin ang banda. Gagawin ang banda. Ito papa, ceiling ano to pa? Red paper. Nakasibuyat. Ang sibuyat ko ay ano alam mo na. Doon na ako sa mamumura ka talaga. Hmm? Kanina ko talaga tayo palang ka. Kasi gagawa ako na hindi. Ay, ilis ka mo. Ano? Yung tubig, di mo nakahapon sa kayo.
Wala kasing, hindi kasi lumalako si nanay. Lumaan na ba yon? Sina? Nanay. Nanay Umang? Yata. Ay, umang. Alam mo ba, parang gusto ko siya kasi sabi niya. Tata! Tata! Si Tata! Naghahanap ko ng daon lang ka. Na? Naghahanap ako lang ka. Dito pala dami kayong langka. Dahon ng langka. Wala pang bunga eh. Pulo sa akong 20L. May gadgets na naman ako. Kumuha ka na ba ng saging niya, no? May summer. Papa? Ano? Nandyan na yung susi? Nabanggit niya kung nasa ng dokumento kayo doon? Ibig sabihin, binili niya yan nang wala sa kanyang dokumento? Nakatali pala. Susi. Susi. Gunting. Gaunting. Walang gaunting. Kasi mga ano. Gano'n na inawalan. Ay, di kasalanan ng mga anakis mo. Ah. Tampo lang ako. Umagal mo. Kahit pagkali. Bubuksan namin yung wifi kasi kami namumroblema gawa ng gusto kong baguhin yung oras. Kaso wala yung dokumento. Ang loob niya. Wala.
Wala. Wala, Papa. Ano yun? P1? Yung P1? Papicturan sana. Ayan, umalay mo. Kailanganin ko yan. Wait lang. Password. Password. Ay, naku, thank you, Lord. Yan na, guys. Picturean mo na ay. Wait lang. Ano ba yun? Ang saya! Ang saya-saya! Saya-saya! Aray ko. Natatay ako. Nahilo na yung mga vlogger. Sabi ko sa'yo, ayos din yung gumawa. Kasi siyempre nga naman. Para hindi na siya magulo. O, paano na yan? Iipoy ko? Bakit akong matatay dito, ninenervyos eh. Bumuwag tuloy yung tae ko. Ano ba yan? Kaya mag-end muna ako, ha? Pusukin ko muna yung admin. Guys, magla-log out muna ako. Gawa ng papasukin ko muna yung admin ng Wi-Fi namin at aking babaguhin na! Ay, chat ko si Lakay, ha? Sabihin ko, wag na niyang puntahan yung may-ari. Papa! Oh. I-chat mo muna. Sabihin mo okay na. Nasa likod nga kamo nakadikit.